upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. the word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday through Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radio Filipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo.
Hello and good afternoon, grade 9 learners. Welcome to another fun and exciting learning experience. Right now, you are watching and listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, 828 Radio Filipino Tarlac, and Converge Cable TV, Channel 100. I would also like to acknowledge our viewers via Facebook Live. I am Teacher Marianne D. Salgado from Pakpako Integrated School, San Manuel District, and I am so honored to be your teacher broadcaster today. Our episode for today is for Grade 9 English. So, I'm asking our dear Grade 9 students to find a comfortable spot far from noise and listen carefully while participating in a fun learning activity. Be sure to have all the things that you need for our lesson this afternoon: pen and paper, lecture notebook, and your activity sheets. As you listen and watch carefully, capture and list down the important notes and ideas. Gear up, grade 9 learners! I think you are now ready. Let us begin our exciting adventure with our topic for today. Our discussion for grade 9 English will focus on MELC 1. Judge the relevance and worth of ideas, soundness of author's reasoning, and the effectiveness of the presentation. After tuning in and listening thoroughly in our 25-minute learning journey, you are expected to determine the points to consider in judging the relevance and worth of ideas presented, read and analyze an essay, and judge an essay based on its relevance and worth. Since this is the first topic in English 9 for the fourth quarter, it is necessary for us to recall our past discussion. In the last episode, you were taught how to judge the validity of an evidence presented. Let us have a review on how well you remember the lesson you had last time. I will be reading different statements, and your task is to identify whether the information is valid or not. Write V if the underlined source of information is valid, and write NV if the source is not valid. Please get your lecture notebook and your pen for you to write your answers, or you may also type your answers in our comment section. I think everyone is ready, so let's begin with the first statement. I have read from a viral Facebook post that the government will give 5,000 pesos to every Filipino household. Do you consider a viral Facebook post as a reliable source of information? If your answer is NV for not valid, that's correct. A viral Facebook post is not a reliable source of information. Let me read the second statement. I heard from gossip that there are 5 new COVID-19 cases around our neighborhood. Can you consider gossip as a valid source of information? Wow, that's perfect. The answer is NV for not valid. Just like here says, gossips are not reliable or valid source of information. Moving on to the third statement, based on the official website of the Department of Health, COVID-19 infections are decreasing in the Philippines, with 234 new infections reported on average each day. Is the information coming from the official website of the Department of Health valid? What do you think is the correct answer? Marvelous! It is V for valid. Official websites are valid and reliable source of information. Now, let us proceed to the fourth statement. Based on an article published by cdc.gov, the vaccine safety research ensures
The benefits of the vaccines approved in the United States outweigh the risk. Is the source of information valid and reliable? Very good. Again, it is V for valid. Pieces of information from internet websites ending in .gov are valid. And lastly, our fifth statement. According to a post of a YouTube influencer, Apple will release the iPhone 14 model on May 2021. Is the source valid? Good job! The answer is NV for not valid. That information would only be valid if it came from a reliable website affiliated with Apple. Now, did you get the five statements correctly? That's amazing! Great job, everyone! I am hopeful that you have refreshed your minds about our lesson last time. So, make yourself ready and let's start today's session. The focus of our discussion today is on Lesson 1, Judging the Relevance and Worth of Ideas. My dear grade 9 learners, please prepare your activity sheets and listen attentively to our discussion. When you're writing a persuasive essay, you need more than just an opinion to make your voice heard. Even the strongest stance won't be compelling if it's not structured properly and reinforced with solid reasoning and evidence. An argumentative essay is a piece of writing that takes a stance on an issue. It is known to be well written when the writer can support his point of view by providing relevant evidence to back it up. The goal of an argumentative essay is a clear presentation of the author's point of view with the use of logical reasoning and convincing evidence. We follow a certain structure on writing a good argumentative essay. The first paragraph of your essay is called introductory paragraph, which should outline the topic, provide background information necessary to understand your argument, outline the evidence you will present, and state your thesis. The second part is the thesis statement. It is a concise, one-sentence summary of your main point and claim. The third part is body paragraph. It should cover a different idea or piece of evidence that contain a topic sentence that clearly and concisely explains why the reader should agree with your position. Remember, body paragraphs are where you back up your claims with examples, research, statistics, studies, and text citations. Presenting facts and considering a topic from every angle adds credibility and will help you gain a reader's trust. Last but not the least is the conclusion. It is composed of one paragraph that restates your thesis and summarizes all the arguments that you made in your body paragraphs. Digital era has given way to rapid explosion of information in different media and platforms as it travels as fast as the speed of light. As you are confronted to rely on the materials you've read or listened to, it is an integral task to learners like you to filter and evaluate the relevance of information and how an idea becomes worth it in the process. Relevance is simply meaning worthiness, quality of being suitable, or having some kind of value. The information that closely matches a writer's goal is more relevant, whereas information that does not match the goal is less relevant. Writers should defend their stand in an argument by gathering relevant and worthy ideas from different material, may they be in digital form or in print. Here are the things that you need to remember when judging the relevance and worth of ideas of the materials presented. First,
Note important information or facts. Second, gather evidences. Third, validate the source of information and the information itself by comparing the information from other valid resources. Fourth, check the organization and clarity of ideas. And lastly, examine the appropriateness of the language used. Now, let us try to identify the relevance of some text by answering Activity 1 on page 3 of your activity sheets. For the direction, all of the statements that you see there are facts. But you need to identify if these facts are relevant to your goal and situation given. If the statement is relevant, write R on the space provided. Otherwise, write NR. Your goal is to write a position paper about how do we know that humans are the major cause of global warming. Which of the following facts are relevant to your goal? Let me read the first one. The main cause of climate change is the expansion of greenhouse gases in the atmosphere, which are emitted by humans. Is this relevant to your goal? The answer is R for relevant. Very good. It is relevant because it talks about the greenhouse gases emitted by humans as the cause of climate change. How about the second one? The concentration of carbon dioxide in Earth's atmosphere is due to land clearing for agriculture and factories. Is this worthy to be included in your position paper? The answer is R for relevant. Excellent. The statement is relevant because it talks about how land clearing for agriculture and factories, all made and operated by humans, causes the concentration of carbon dioxide in Earth's atmosphere. Next, for the third one, higher temperatures and shifting climate patterns may change the areas where crops grow best and affect the makeup of natural plant communities. Is this relevant to your goal? Is this worthy to be included in your position paper? The answer is NR for not relevant. Nice one! Even though it is a fact and it is about climate change, it is still not relevant to your goal. Remember, your goal is to write a position paper about how do we know that humans are the major cause of global warming. Unfortunately, this statement talks about how shifting climate patterns affect the makeup of natural plant communities. Therefore, it should not be included in your position paper. Moving on to the fourth one, humans are putting an estimated 9.5 billion metric tons of carbon into atmosphere each year by burning fossil fuels. Is this relevant to your goal? Is this worthy to be included in your position paper? The answer is R for relevant. Amazing! It is obviously relevant because it mentions that humans put around 9.5 billion metric tons of carbon into the atmosphere, which causes global warming. Lastly, in comparison to the contribution of burning fuels, hydrogen is seen to have much lower potential to cause global warming. Is this relevant to your goal? Is this worthy to be included in your position paper? The answer is NR for not relevant. Great job! Although it is about global warming, it is still not relevant to your goals, since the statement only compares the contribution of burning fuels and hydrogen in causing global warming. Thus, it should not be included in your position paper. I hope you are now getting the idea of relevance. You must keep in mind that a certain information will be relevant if and only if it achieves your goal in writing. Now, let us apply what we have learned from our next activity. I'll show you an outline of an argumentative essay,
And what you need to do is to read it along with me, analyze it, and judge its relevance. Grade 9 learners, kindly turn your activity sheets on page 3. Now, let us read together. The topic of the argumentative essay is, can we really save Earth by deleting emails? First part, the introductory paragraph. You probably heard during the weekends that there are scientists who got arrested for giving a warning that we only have 3 to 5 years left to save the Earth. Next, the thesis statement. A simple individual like you can do something to make the world better by deleting emails. The body paragraphs will focus on what is the composition of the email and what happens if you delete 10 spams. The concluding paragraph is, so, to answer the question, can deleting emails actually save the Earth? Yes, it can. You can really help the Earth breathe by simply deleting your spam as much as possible because it reduces electric energy consumption. This practice may be new and need adjustable for us, but there is no right day of deleting emails than today. Great! Now, we're done reading the outline of an argumentative essay. If you feel you need more time to read and analyze the outline again, then you can go ahead and have the pleasure. But if you're now ready, we can now proceed to our next activity. Please go to page 4 and there you will see questions to test your comprehension. It is entitled Identifying the Relevance. Write 1 if the statement is relevant to body paragraph 1 and write 2 if it is relevant to body paragraph 2. Write your answer on the space provided. Take note that body paragraph 1 is about what is the composition of the email, while body paragraph 2 is all about what happens if you delete 10 spams. Let us answer item number 1. We could cut 39,035 metric tons of carbon dioxide emissions, which is equal to 19,356 tons of coal that is burned every day. To which body paragraph is the statement relevant? Very good! The answer is 2. The statement is relevant to body paragraph 2 because it talks about the amount of carbon dioxide emissions we could cut if we delete 10 spams. How about item number 2? Every email we send uses electricity to display it, and the network connection uses electricity while the email is being transferred. Very good! The answer is 1. The second statement supports body paragraph 1 because it emphasizes that electricity is used to display and transfer an email. Now, please answer item numbers 3, 4, and 5 on your own, and we will be checking them next meeting. This is the highlight of our session. After reading the argumentative essay outline, let us rate its relevance. I need you to answer activity 3 on page 4. There, you will see a table. Place a check mark on the response that best describes how you generally feel towards the outline that you have read and analyzed. To what extent do you agree or disagree with the following statements? 1. If you strongly disagree. 2. If you disagree. 3. If you neither agree nor disagree. 4. If you agree. 5. If you strongly agree. So, here are the statements. 1. The topic is timely. Number 2. The body paragraph is relevant to the thesis statement. Number 3. The details are relevant to the topic sentence. Number 4. The thesis statement is clear. Number 5. The writer's point of view is convincing. Let me give you 15 seconds to answer this activity. Let me remind you that this activity is subjective.
meaning to say there is no wrong answer. You just have to judge the relevance of the outline that you have read based on your own point of view. This activity is intended for us to know whether or not you find the outline worthy and relevant. Okay, time's up. I'm sure everyone is now done rating the relevance of the outline. Grab the chance to share your outputs with your subject teachers and your classmates during your online kumustahan and learn from each other's answer. Now, based on the rating that you gave to the outline, you might as well would want to reflect. My dear grade 9 learners, please share your ideas and insights or your reflections by answering activity 4. Kindly fill up each column by answering the questions. Do you agree with the author's claim? Are these ideas relevant nowadays? Why or why not? You may always go back to the article to validate or confirm your answers. Please answer the questions independently and let us check them on our next session. Our lesson in English 9 has just ended. You may now start working on the other parts of the learning activity sheets to enhance your skills. To add more spice, please answer activity 5 by simply following the instructions. Read the editorial article on page 5. Assuming that you were judged in an editorial cartooning contest, evaluate the relevance of the illustration to the article you have read using the rubric. Let us share your answers next session. If you have questions, please feel free to send me a message on my mobile number 0945-117-8782. Again, 0945-117-8782. And I'll address your concern right away. Wow! You really did a great and amazing job, grade 9 English learners. Before we end this session, let me share with you a quotation from Joseph Joubert that says, "The aim of an argument or of discussion should not be victory, but progress." See you next episode on Thursday, April 28th at exactly 3 p.m. as teacher Mary Joy discusses the topic, judging the author's reasoning using deductive method. Always remember to enjoy while learning. Until our next learning discovery only here in Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac. These have been your teacher broadcaster, Marian Salgado, wishing everyone a wonderful day. Stay safe and God bless. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food,
naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Isang malusog at ligtas na hapon kabataang TarlakHenyo. Narito na naman tayo, nagsisikap
at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, magkakalikasan at makabansa. Kumusta na kayo mga ginigiliw kong grade 9 Eco Learners? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masiging pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, Binibini Riza T. Rivera, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin tungkol sa kahulugan at katangian ng impormal na sektor. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, narito ang iilan sa mga paalala. Siguraduhin ninyong nasa lugar kayo ngayon na komportable at maayos na napapanood at napapakinggan ang ating live broadcast. Matanong ko lang, nagmeryenda ka na ba? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang iyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan 9 para sa ika-7 linggo sa ika-4 na markahan. Ihanda rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa kahulugan at kahalagahan ng impormal na sektor. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang linggo. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling! Ating tinalakay ay ang sektor na gumagabay sa buong yugto ng produksyon, distribusyon, kalakalan, at pagkonsumo ng mga produkto sa loob o labas ng bansa. Ang sektor ng paglilingkod ay maaaring pampamayanan, panlipunan o personal. Ang paglilingkod ay ang pagbibigay ng serbisyo sa halip na bumuo ng produkto. Ang sektor ng paglilingkod ay binubuo ng subsector sa pananalapi, insurance, komersyo, real estate, kalakarang pakyawan at pagtitingi, transportasyon, pag-iimbak, komunikasyon, at mga paglilingkod na pampamayanan, panlipunan at personal. Sinasabing ang kaunlarang pang-ekonomiya ay nasasalamin sa paglawak at pag-unlad ng kakayahan ng mga kasapi sa lipunan na lumikha ng iba't ibang kalakal at paglilingkod na tumutugon sa pangangailangan ng tao. Ang pagdami ng kalakal at paglilingkod sa lipunan ay hudyat na ang mga tao ay makalilikha ng produktong hindi lamang para pangkasalukuyang gamit, bagkus ay para na rin sa hinaharap, katuwang ng pamahalaan sa pagbibigay ng trabaho. At ngayon, sa palagay ko ay handa na kayo sa ating bagong paksa para sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito ay inyong maipapaliwanag ang kahulugan at katangian ng impormal na sektor. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ika-9 na baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, maaari kayong magbigay ng mensahe sa aking messenger, Riza Rivera, o tumawag o mag-text sa numerong ito, 0917-310-9066. Uulitin ko ang numerong maaari ninyong tawagan, 0917-310-9066.
Bago tayo magsimula sa ating paksang aralin, ating subukin ang inyong paunang kaalaman sa ating paksa. Ihanda ang inyong papel at ballpen at piliin ang pinakaangkop na sagot sa aking mga katanungan. Handa ka na ba? Mahusay! Suriin ang mga larawan na nasa ibaba at sagutin ang pamprosesong tanong. Narito ang pamprosesong tanong. Una, patungkol saan ang mga larawan? Pangalawa, paano ito nagsisimula? Pangatlo, paano mo maiuugnay ang mga larawang ito sa ekonomiya at pamumuhay ng mga tao? Nahirapan ka ba sa pagsagot? Huwag kang mag-alala. Paunang kaalaman pa lamang ito at pag-aaralan pa natin. Narito ang mga suhestyon na kasagutan para sa mga pamprosesong tanong. Maaring magkakaiba ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang mga larawan ay tungkol sa iba't ibang gawain na makikita sa palengke, tulad ng pagtitinda, mga pedicab driver, at mga sidewalk vendors. Sa ikalawang bilang naman, nagsimula ito dahil nais nilang matustusan ang kanilang pangangailangan sa pamamagitan ng pagtitinda. At ang huli, ang mga ito ay nagpapakita na maraming tao ang gumagawa ng paraan upang matustusan ang pangangailangan kahit sa simpleng paraan lamang. Ilan ang inyong mga score? Huwag mag-alala yung mga hindi naka-perfect score dahil may tsansa pa kayong bumawi sa susunod. Samantala, tayo nang magsimula sa ating talakayan. Ang pagkamit ng pambansang kaunlaran ay hinahangad ng bawat mamamayan. Ang hangaring ito ay makakamit lamang kung ang lahat ng bumubuo sa sektor na ekonomiya at ang pamahalaan ay magtutulungan. Ano ang impormal na sektor? Ayon kay W. Arthur Lewis sa kanyang akdang Economic Development Model, ang impormal na sektor ay isang uri ng hanap buhay na kabilang sa mga bansang papaunlad pa lamang o developing countries. Partikular sa mga ito ang uri ng trabahong hindi bahagi ng makabagong sektor ng industriya. Subalit, ang formal na pagsisimula ng mga ekonomista at scholar sa paggamit ng konseptong ito ay nagsimula noong 1970s dahil sa isinagawang pag-aaral ni Kate Hart, isang antropolohistang Ingles na nagsuri ng mga gawaing pang-ekonomiya ng mga taong naninirahan sa Accra, Ghana. Ginamit ni Hart ang konseptong ito upang ilarawan ang uri ng hanapbuhay ng mga tao rito. Noong 1972, pinasinayahan ang first ILO World Employment Mission sa Kenya, Africa. Batay sa resulta ng kanilang misyon, nalaman nilang marami ang mga may hanap buhay na nasa labas ng regular na industriya o ng itinatakda ng batas. Kaugnay nito, ang International Labor Organization ay gumawa ng resolusyon upang magkaroon ng pandaigdigang batayan sa paglalarawan ng impormal na sektor. Sa isinagawang 15th International Conference of Labor Statisticians noong Enero 19 to 28, 1993 sa Geneva, Switzerland, ang impormal na sektor ay nagtataglay ng malawak na katangian. Ito ay binubuo ng mga unit na nagsasagawa ng pagbuo ng produkto at serbisyo na may layuning makalikha ng empleyo o trabaho
at magdulot ng kita sa taong lumalahok dito. Ang mga gawain dito ay naisasagawa dulot ng una, mababang antas ng organisasyon. Pangalawa, hindi pagsunod sa itinatakdang kapital at pamantayan. Pangatlo, napakaliit na antas ng produksyon. Ang mga kasapi sa pagsasagawa ng mga gawain sa produksyon, sa ilalim nito ay kadalasang mga kamag-anak o malalapit na kaibigan. Ito ay walang formal na pagsunod sa mga patakarang itinakda ng pamahalaan. Kaugnay nito, noong Abril 2008, nagsagawa ang National Statistics Office or NSO ng Informal Sector Survey or ISS. Ito ang kauna-unahang pambansang survey tungkol sa informal na sektor sa Pilipinas. Batay rito, lumabas na mayroong halos 10.5 milyong tao ang kabilang sa informal na sektor. Ang tinatawag na self-employed ay humigit kumulang 9.1 milyong katao at ang mga employers ay nasa 1.3 milyong katao. Maliban pa rito, sa isinagawang Labor Force Survey or LFS ng taong ding iyon, Abril 2008, lumabas na mayroong 36.4 milyong tao ang kabilang sa lakas paggawa at 30% nito ay kabilang sa mga informal sector operator. Sa kabuang bilang na ito, 2/3 ay mga kalalakihan at kung ibabatay naman sa edad o gulang, 3/4 or 75% ay nasa 35 gulang pataas. Sa kabilang dako, ayon sa papel ni Cleofe S. Pastrana, isang kawani ng National Economic Development Authority or NEDA na pinamagatang The Informal Sector and Non-Regular Employment in the Philippines sa isang komperehensya sa Tokyo, Japan noong Disyembre 15 to 17, 2009. Kanyang binigyang diin ang informal na sektor ay nakatutulong sapagkat nakapagbibigay ito ng empleyo o trabaho sa mga mamamayan. Ito ay nagdudulot din ng pagkakalikha ng mga produkto at serbisyong tutugon sa ating mga pangangailangan. Ang kita ng informal na sektor ay hindi na isasama sa kabuang Gross Domestic Product or GDP ng bansa. Subalit, tinataya na ang halaga ng produkto at serbisyo mula rito ay nasa 30%. Samantala, ayon naman sa Ibon Foundation, isang non-government organization or NGO na nagsasaliksik tungkol sa mga usaping sosyal, politikal at ekonomiko ng bansa. Ang informal na sektor ay paraan ng mga mamamayan, lalo na ang kabilang sa tinatawag na isang kahig, isang tuka, upang magkaroon ng kabuhayan lalo na sa tuwing panahon ng pangangailangan at kagipitan. Maliban pa dito, inilalarawan din nito ang pag-iral ng kawalan ng hanap buhay at ang kahirapan ang siyang nagtutulak sa tao na pumasok sa ganitong uri ng sitwasyon. Maliban pa rito, ayon sa artikulo ni Shelito Habito sa Philippine Daily Inquirer, noong Enero 21, 2013, kanyang sinabi na ang tinatayang kabuang bahagdan ng informal na sektor sa GDP ay 40%. Tinawag niya rin ang informal na sektor bilang underground economy o hidden economy. Ilan sa mga halimbawa ng mga taong kabilang sa sektor na ito ay ang mga nagtitinda sa kalsada o sidewalk vendor, pedicab driver, karpentero,
at mga hindi rehistradong operasyon ng mga pampublikong sasakyan. Kabilang din sa sektor na ito ang mga gawaing ipinagbabawal ng batas, tulad ng prostitusyon, iligal na pasugalan, pamimirata ng mga optical media gaya ng compact disc or CD at digital video disc or DVD. Kaugnay nito, ang sumusunod ay mga karaniwang katangian ng impormal na sektor. Una, hindi nakarehistro sa pamahalaan. Pangalawa, hindi nagbabayad ng buwis mula sa kinikita. Pangatlo, hindi nakapaloob sa legal at formal na balangkas na inilatag ng pamahalaan para sa pagnenegosyo. Sa pangkalahatan, hindi lamang sa ating bansa mayroong informal na sektor. Ito ay nagaganap kahit sa iba pang bansa sa daigdig. Ayon nga kay Hedayet Ula Chowdhury, Assistant Professor, Kazakhstan Institute of Management, Economics, and Strategic Research, sa kanyang papel na nailathala sa Philippine Journal of Development. Ang paglaganap ng informal na sektor ay isang global phenomenon. Ang pag-iral nito sa iba't ibang bansa ay kakikitaan lamang ng pagkakaiba-iba nito ayon sa lawak, dami, at pangkalahatang sistema ng operasyon. Gayunpaman, hindi maikakaila ang kontribusyon nito. Naging malinaw ba ang ating talakayan? Mahusay! Dahil dito na muna nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa informal na sektor. Pero para makasiguro ako na kayo ay talagang nakinig at naunawaan ang ating talakayan, ay magkakaroon tayo ng maikling gawain. Ihanda ang inyong ballpen at sagutang papel. Handa na ba? Narito ang panuto. Tukuyin kung tama o mali ang isinasaad ng pangungusap. Isulat ang salitang tama o mali sapat lang. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Para sa unang bilang, ang underground economy ay nakapagbibigay ng hanap buhay sa mga maralitang Pilipino. Ulitin ko, ang underground economy ay nakapagbibigay ng hanap buhay sa mga maralitang Pilipino. Ang tamang sagot ay tama, mahusay. Para naman sa ikalawang bilang, hindi legal ang lahat ng transaksyon at bilihan na nagaganap sa ilalim ng underground economy. Ulitin ko, hindi legal ang lahat ng transaksyon at bilihan na nagaganap sa ilalim ng underground economy. Ang tamang sagot ay tama, magaling. Para naman sa ikatlong bilang, ang mga produkto at serbisyo sa underground economy ay may mataas na halaga. Ulitin ko, ang mga produkto at serbisyo sa underground economy ay may mataas na halaga. Ang tamang sagot ay mali, magaling. Para naman sa pang-apat na bilang, ang mga inhinyero ay kasapi rin ng underground economy. Ulitin ko, ang mga inhinyero ay kasapi rin ng underground economy. Ang tamang sagot ay mali. At para naman sa panghuling bilang,
Ang mga nagtitinda sa mga bangketa at mga kalsada ay bahagi ng underground economy. Ulitin ko, ang mga nagtitinda sa mga bangketa at mga kalsada ay bahagi ng underground economy. Ang tamang sagot ay tama, magaling. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? 5, 4, 3, magaling. Masaya ako dahil sa inyong masigasig na pag-aaral. Sa susunod na talakayan ay inyong susuriin ang mga batas pang-ekonomiya kaugnay sa impormal na sektor. Kasama ang susunod na teacher broadcaster na si Ginang Sheila Marie T. Bautista. Maaari ninyong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone ang inyong gawain at isumite ito sa Facebook Messenger ng inyong guro sa AP. Sa mga walang access sa internet, maaaring ipasa ang inyong ginawang activity sa inyong paaralan sa itatakdang pagsauli at pagkuha ng module. Isang paalala lamang, ang inyong mga magulang o guardian ang maaaring magtungo sa paaralan sa pagpasa ng mga sinagutang gawain. Sila din ay inaasahang sumunod sa ating mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, face shield, paghuhugas ng kamay at physical distancing. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, Binibini Riza T. Rivera, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Ang senior high school academic track. Upang makatugon sa mabilis na pagbabago ng ating panahon, tinitiyak ng senior high school program na handa ang mga magsisipagtapos dito sa mga hamon ng pagbabago. Sa academic track, ang mga nagsipagtapos ay maaaring makapagpatuloy ng pag-aaral sa kolehiyo, mag-aral ng mas mataas na mga kasanayan o middle-level skills, magtrabaho o magnegosyo. 4 na strand ang maaari nilang pagpilian sa academic track. 1. Accountancy, Business and Management o ABM strand. 2.
Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM strand. 3. Humanities and Social Science or HUMS strand. At 4. General Academic strand o GAS. Ang ABM strand ay para sa mga mag-aaral na nais kumuha ng kurso sa kolehiyo, kaugnay ng finance, business o accounting. Ang STEM strand ay para naman sa mga mag-aaral na may kakayahan o interes sa science, technology, engineering at mathematics. Sa STEM, mayroong mga science lessons na kasama na sa core subjects, kaya papalitan ito ng earth science at disaster readiness. Upang mapabilang sa STEM, kailangan ng final grade na di bababa sa 85 sa grade 10 math at science, percentile rank na 86 o higit pa sa STEM subtest sa National Career Assessment Examination o NCAE. Kung walang NCAE, maaaring makipag-ugnayan sa paaralang nais ninyo hinggil sa mga requirements. Ang HUMS strand ay para sa mga estudyanteng nais kumuha ng mga kursong kaugnay ng social sciences at humanities tulad ng journalism, communication arts, liberal arts, education, sociology, psychology, at iba pa. Ang General Academic strand ay para sa mga mag-aaral na nais maging bukas sa mga options o electives mula sa iba't ibang tracks tulad ng academic, TVL, sports, at arts and design. Narito ang mga specialized subjects sa ilalim ng academic track. A. ABM strand. Applied Economics, Business Ethics and Social Responsibility. Fundamentals of Accountancy, Business and Management. Business Math. Business Finance. Organization and Management. Principles of Marketing. B. STEM strand. Pre-Calculus. Basic Calculus. General Biology. General Physics. General Chemistry. Earth Science. Disaster Readiness and Risk Reduction. C. HUMS strand. Creative Writing. Creative Nonfiction. Introduction to World Religions and Belief Systems. Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. Philippine Politics and Governance. Trends, Networks, and Critical Thinking in the 21st Century. Disciplines and Ideas in the Social Sciences. Disciplines and Ideas in the Applied Social Sciences. D. General Academic strand. Humanities, Social Science, Applied Economics, Organization and Management, Disaster Readiness and Reduction, Electives. Maraming kurso ang maaaring pag-aralan ng mga nakatapos ng kahit anong strand sa academic track na kalaunan ay mapakikinabangan nila sa pagtatrabaho. Narito ang ilang halimbawa. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng ABM strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang accountant, bookkeeper, market analyst, entrepreneur, financial advisor, business agent, manager, product and service innovator, portfolio manager, advertiser, o bank teller. Ang mga mag-aaral na nakatapos ng STEM strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang engineer, medical professional, professor, instructor o teacher, architect, product designer, scientist, veterinarian, dentist, chemist, physicist, pharmacist, graphic designer, at automobile designer. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng HUMS strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang teacher, instructor o professor, education specialist, guidance counselor, lawyer, writer o author, psychologist, social worker, public servant, journalist, film director, social entrepreneur o influencer.
Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng GA Strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo, subalit dapat isaalang-alang ang mga prerequisite subjects ng ninanais na kurso. Good afternoon, learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. This is Miss Carissa Carmelo Academia, your teacher broadcaster for TLE9 Dressmaking, serving you with the different skills to learn in TLE9. I am grateful that despite the effects of the COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn. I would like to invite you to join us in an exciting way of learning, even at the comfort of your homes. Make sure that you are seated comfortably, geared with your paper, pen, and modules, and of course, with a ready and active mind. At this point, kindly prepare your module in Dressmaking 9. Do you have it now? Great! Again, make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. First, let us have a review on your previous lesson. Do you still remember our topic last meeting? Very good. Our last topic is all about applying finishing touches on children's wear. Again, what are those finishing touches? Correct. These are overcast, pseudo facing, and hemming the children's wear. Are you ready for our next lesson? Let's go. Open your modules in Dressmaking 9 on page 22. At the end of the lesson, you are expected to, first, identify the tool, material, and equipment needed in pressing finished garments. Second, follow the pressing methods for different fiber contents and steps on how to iron shirts. And last, explain the importance of pressing finished garments. Before moving on to the discussion, we will have a simple game and it is called Jumbled Letters. I am sure you are very familiar with this game. But aside from the jumbled letters, I will also show you different pictures that will help you to identify and determine the correct word. For those who are watching on FB Live, you can participate by typing your answer on the chat box. And for those who are listening and watching on the television, you can write your answer on a paper. Are you ready? Let's start, my dear students. Number 1. FATLRION. Your 5 seconds starts now. What is your answer? Correct. The correct answer is flat iron. Number 2. SAMELROL. Your 5 seconds starts now. What is your answer? Great. The answer is seam roll. Number 3. IORINNGBRAOD. Your 5 seconds starts now. What is your answer? Wonderful. The answer is ironing board. Number 4. FBAIRCGIDEU. Your 5 seconds starts now. What is your answer? Very good.
The answer is fabric guide. Number 5, PESRSCOLHT. Your 5 seconds starts now. What is your answer? Correct. The answer is press cloth. Very good. Thank you for your active participation. Those words can be encountered with our lesson for today. So let's start our discussion. Our topic is all about pressing finished garments. First, let us define and discuss the different terms such as pressing. What is pressing? It is the application of heat, moisture, and pressure, maintaining equal time to give shape, mold, or crease on fabrics, garments, or garment parts into the geometric form. Pressing is done for making the fabric smooth or to give it the perfect form. It is an important finishing process in apparel industry. Next, we have ironing. What is ironing? Ironing is the process of smoothing out wrinkles in a finished garment or in a fabric before it is marked and cut. This is done using a hot iron, sometimes steam, and a smoothing motion designed to settle the wrinkles out of the fabric. Now, let us move on to the different pressing tool, material, and equipment. Number 1. Flat iron. It is a small appliance that when heated, it is used to press clothes or to remove wrinkles and unwanted creases. Number 2. Sturdy ironing board. It is a flat padded cloth covered surface on which clothes are ironed. Number 3, fabric guide. It is used for choosing the proper temperature setting. Number 4 is seam roll. It is used for pressing seams open on long cylindrical sections. Number 5 is press cloth. It is a piece of fabric used when applying more heat than you usually would. That is to protect your fabric from direct contact with a hot iron to prevent scorching the fabric. Number 6, hams and seam ropes. So these are firmly packed, pillow-type curved objects commonly used if you will be sewing clothing and pressing baby clothes or doll clothes. Number 7 is sleeve board. The smaller side of the sleeve board is used for pressing narrow garment pieces like shirt sleeves and pants legs. The larger side is perfect for larger straight seams. And now, let us proceed to the pressing methods for different fiber contents. Number 1 is linen. It requires high temperature and much moisture. Press on the wrong side to prevent shine or use a cloth for right side pressing. Number 2 is cotton. It requires a fairly high temperature and some moisture. Easy care finishes requires less heat and moisture. Number 3 is wool. It requires a moderate temperature and always needs some moisture. Do not press completely dry. Number 4 is silk. It requires moderate temperature and little, if any, moisture.
Press on the wrong side and prevent water spotting by using a dry cloth next to the fabric. Number 5 is rayon. It takes a moderate temperature. Test for the amount of moisture to use. Press on the wrong side or use a press cloth for right side, pressing to prevent a shine. Number 6 is acetate. It requires a low temperature and little moisture. It will melt or glaze under a hot iron. Press the fabric on the wrong side to prevent a shine. Number 7 are nylon and acrylic. It requires low temperatures and little pressure. Protect the fabric with a pressed cloth. A steam iron can be used for most of these fabrics. Number 8 is polyester. It requires from low to medium temperature and slight pressure. It is best to press from the wrong side to protect the right side with the press cloth to prevent shining. Let us move on to the steps in ironing clothes. First step is plugging the iron in. Second step is to adjust it to the correct setting. Third step is allowing it to preheat. You will know your iron is ready for use if it sizzles when you spray a bit of water on it. Then locate the tag on the garment you are preparing to iron. It will provide you with information about the material. Now, let us proceed to the step-by-step procedures of ironing clothes. Start the process by ironing the collar. Stretch the back of it across the flat surface of the board. Run the iron over the back of the collar several times until you are sure it is correctly pressed. Move to the sleeves of the garment. You need to be sure to iron the back of the sleeve first, then move on to the front of the sleeves. Start by stretching the larger part of the sleeves across the point of the ironing board. Iron all the way around the back of your sleeves, then move it forward the sleeve front until you have ironed the circumference of the sleeve. When you get ready to handle the rest of the shirt, lay it as flat as possible on the ironing board. Work from one side to the other, slowly smoothing out the wrinkled spot as you go. Hang the shirt directly after you finish ironing. Be sure to button the top and center buttons. So, we are done with the pressing tool, material, and equipment, different pressing methods for different fiber contents, steps in ironing clothes, and how to iron shirts. Again, what are the tool, material, and equipment used in pressing finished garments? Very good. These are flat iron, sturdy ironing board, fabric guide, seam roll, press cloth, hems and sleeve rolls, and sleeve board. Now, what do you think is the importance in pressing finished garments? Very good. Pressing is important while sewing because it reduces the number of creases present within the finished product. Articles that have not been pressed often appear amateurs because of their natural unevenness. Pressing also reduces the risk of damaging an item by dragging on iron across it. Now that we are done, are you excited in your activity? Great! And now, my dear students,
For those who are watching on FB Live, you can participate by typing your answer on the chat box. And for those who are listening and watching on television, you can write your answer on a paper. Are you ready? Okay, let us now proceed to your activity. For your activity, the direction is to identify the tool, material, and equipment used in pressing finished garments based on the picture. Number 1. This picture is a small appliance that when heated, it is used to press clothes to remove wrinkles and unwanted creases. Number 2. This picture is used for pressing narrow garment pieces like shirt sleeves and pants legs and perfect for longer straight seams. Number 3. This picture is used for pressing seams open on long cylindrical sections. Number 4. This picture is used for choosing the proper temperature setting. Number 5. This is a piece of fabric used when applying more heat from than usually would to protect your fabric from direct contact with a hot iron. I will give you 5 seconds to finalize your answer. Are you done? Alright, let's check your answers. For your activity, here's the correct answers. For number 1, flat iron. For number 2, sleeve board. For number 3, seam roll. For number 4, fabric guide. And for number 5, press cloth. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got perfect score, congratulations! For those who got 3 to 4, job well done! For those who got 2 and below, it's okay. Still, thank you for trying and don't lose hope. Please get your module and review your answers. That was great learning experience with you. I hope you learned a lot today and apply this learning in your daily lives. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with DZTZ 828 Station. Let us always remember the skills, knowledge, and progress in TLE. Thank you and keep safe everyone. This is your TLE teacher broadcaster, Carissa C. Academia, signing off. Ang Pfizer vaccines ay isa sa mga bakuna na gumagamit ng genetic material ng COVID-19 virus gamit ang mRNA. Meron kasing isang grupo ng mga bakuna na medyo bago yung technology na ginagamit. Ang tawag dito yung mRNA platform or messenger RNA platform. Ang ginagawa dito sa bakunang to is instead na yung buong mikrobyo o yung parts ng virus ang inilalaban sa vaccine, dito kinuha yung instruction manual or yung genetic code ng virus. Yun ang nilaman dun sa bakuna para pagkaturok dun sa katawan natin, yung machinery ng katawan natin ang gagawa mismo nung target at saka nung panlaban.
Ang Pfizer ay isa rin sa mga bakuna na may mataas na efficacy rate. So kung ihanay mo siya kung pinaka-highest efficacy, so far ito yung nakikita natin na pinakamataas na efficacy in the prevention of symptomatic COVID. Maliban dyan, yung prevention din of severe COVID, which is around 85 to 100% tong Pfizer. Sa larangan ng bakuna, as much as possible, the first rule is if we need to get the second vaccine sa takdang schedule. But in some instances, na kung halimbawa, hindi tayo makapunta doon sa schedule na yan dahil sa mga other reasons na mas importante, pwede naman nating ibigay siya anytime after the third week kung kailan ka pwede. But ang importante dito is as much as possible, ang palagi nating sinasabi na the nearest date kung saan yung third week, dapat magpabakuna. Huwag nating hintayin na mas matagal at i-delay ang second dose malayo doon sa schedule niya na third week from the first dose. Alam niyo ba na ang bakunang ito ay maaari na ring i-administer sa mga teenagers na may 12 hanggang 15 taong gulang? Ang Pfizer vaccine originally, allowed talaga siya from age 16 onwards. Recently, nagkaroon ng authorization galing sa US FDA na between 12 to 15 years old ay pinapayagan na rin nilang tumanggap. So, meron na rin tayong local emergency use authorization that also allows the younger age group, yung 12 to 15, na makatanggap na rin ng ganitong bakuna dito sa Pilipinas kung sila ay nandoon sa grupong nakaprioritize. Ang bakunang ito ay tsak na ligtas din para sa mga senior citizens. Yes, kasi doon sa phase 3 clinical trial, ang pinaka-oldest na nabakunahan sa Pfizer vaccine was 92 years old. So, ibig sabihin, doon sa pagsusuri sa phase 3 interim data, maganda ang efficacy niya sa 65 years old and above. Na-maintain niya yung efficacy of more than 90% vaccine efficacy even at 65 years old and above. Gaya ng ibang mga bakuna, ang Pfizer vaccines ay mayroon ding mga side effects na pwedeng maranasan ng mga makakatanggap nito. Ngunit dapat, huwag matakot dahil ito ay normal lamang na maranasan pagkatapos na mabakunahan. Sa iba't ibang platform or uri ng COVID vaccine, itong mRNA vaccine ang pinakamataas ang reactogenicity. Ano ba yung reactogenicity? Yung pag ibibigay mo na yung bakuna, after that, maranasan mo yung meron kang maramdaman after giving the vaccine. Ang pinaka-most common na kikitaan natin, yung panakit ng braso kung saan tinuturok yung bakuna. Tapos minsan meron ding mamaga, minsan yung mahirapan kang gumalaw ng arms mo dahil doon sa maga. And then, sa mga tinatawag natin na systemic adverse event, ang pinaka-most common is yung pagod, ang katawan mo, mabigat. And then minsan merong naramdaman nga parang akala mo may lagnat dahil parang mainit ang loob ng katawan mo. So far, ito yung mga nakita ang mga common na mga local adverse event. And these adverse events are tolerable and self-limited. And the recommendation here is really pakiramdaman lang natin yung mga reaksyon natin. Kung kaya naman, we can function normally. Kung hindi, pwede mag-paracetamol. And in most cases, ipagpapahinga lang natin yan, kinabukasan okay na tayo. Now, kung tumagal naman or medyo mas tumindi yung nararamdaman natin, unang-una dapat ipagbigay alam natin doon sa ating vaccination center. Meron pong mga numero yung ating mga vaccination card para ma-report natin itong mga nararamdaman natin. Pangalawa, tandaan natin, hindi lahat na nangyayari after mabakunahan ay kasalanan ng bakuna. So dapat pa rin, kung tumagal yung nararamdaman natin o mas naging iba na yung napapansin, magpapatingin pa rin tayo. Kasi maaring napasabay lang, iba naman pala yung sakit na ating nagsisimulan ng maramdaman. Mayroong mga kumakalat na balita na ang mga bakunang ito ay hindi epektibo laban sa ibang mga COVID-19 variants. Dapat ba tayong matakot o mag-alinlangan dito? So doon sa UK, nakitaan na yung efficacy niya against the UK variant is around 80%. Doon sa tinatawag natin na Indian variant, data rin to sa UK, 88% siya effective against the Indian variant. Now, alam naman natin na yung Brazilian variant, medyo magkahawig lang ito ng characteristics sa UK variant. So, paningin sa mga scientists na gumagawa na itong Pfizer vaccine, na since maganda naman yung efficacy niya sa UK variant, more or less it's also stable against the Brazilian variant. So,
ito na yung tatlong variant na nakitaan na medyo maganda ang efficacy ng Pfizer vaccine. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pag-rollout ng mga bakuna, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ipinamamahagi ito sa iba't ibang bansa, lalo pa sa mga lugar kung saan may matataas na kaso ng COVID-19. Ang Pfizer vaccines at iba pang mga bakuna laban sa COVID-19 ay patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asang makabalik sa bagong normal na pamumuhay na ating inaasam. Tandaan, kahit na ang Pfizer vaccines ay may mataas na efficacy rate, lahat pa rin ng mga bakunang binigyan ng Emergency Use Authorization o EUA ng ating gobyerno ay nakakatulong sa atin na malabanan ang sakit na COVID-19. Kaya kung mayroon tayong pagkakataon na magpabakuna, huwag nang sayangin pa dahil ito ay tulong natin sa ating sarili, sa ating pamilya at sa ating bansa. We will rise as one. Kailangan natin ng kooperasyon ng lahat. Kung meron kayong haka-haka na bakuna ay isang hindi safe at hindi effective, sasabihin ko sa inyo na itong mga bakuna na to dumadaan sa masusing proseso para lang ma-approve at na-prueba naman natin na they are safe and effective. At ito yung pinaka-importanteng susi na para masugpo natin ang pandemic. Siguro tandaan natin na napakabagsik talaga ng sakit na COVID. Ang dami na nating nabalita ang nahawaan at nadisgrasya, no? Hindi pinalad na mag-recover o kung nag-recover man ay matagal at medyo nagkaroon ng maraming komplikasyon. So nandito na tayo ngayon sa punto na meron na tayong pwedeng idagdag dun sa mga ginagawa natin dati na minimum public health standards. Pwede na tayong makinabang dun sa benefit, no, ng protection na nakukuha natin sa bakuna. So kay Pfizer vaccine pa ito o kung anumang bakuna na maisasama sa ating programa, dahil nasuri ito ng maayos, masasabi nating meron tayong magandang proof na ito ay safe and efficacious. Samantalahin natin yung pagkakataon na mabigyan tayo ng karagdagang proteksyon. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. A blessed and good day, my grade 9 learners from all over the Schools Division of Tarlac Province.
Welcome to Aral TarlakHenyo Year 2 here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. And yes, I am your teacher broadcaster, Sir Jello Cordova, who will be with you in this 25-minute informative and educational broadcast about our lesson for Health Grade 9 for the 4th quarter. I would also like to welcome all the listeners, especially our students, our supportive parents, and valuable stakeholders that this radio and TV broadcast may reach. It is indeed a great honor and privilege to become part of your learning process in the new normal. Time check, ladies and gentlemen. It is exactly 4:30 in the afternoon, and you are watching Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, via remote live broadcast from Maliwalo, Tarlac City. Before we start, I just want to give few important reminders while listening to the broadcast. Make sure that you are in a quiet and focused, yet relaxed and in a comfortable place. Ensure that copy of your learning activity sheet is available to serve as your references in understanding our lesson. Today's lesson is about intentional injuries. This time, let us focus on bullying, stalking, and extortion in school or in the community. Are you ready for a new session of learning and discovery with Teacher Jello? Great! Minds on, hands on. Grade 9, let's get it on learning exciting and practical things about health. Let's go! A gentle reminder to our virtual viewers, feel free to ask questions or share relevant experiences during and after this broadcast through the comment section. However, let us make sure that we engage in a respectful manner. You can post your questions, clarifications, and queries via FB livestream of Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. You may also send me a direct message in our group chat or through SMS. You may also reach out to me, your teacher broadcaster, through my number 0909-971-4402. I'll do my best to attend to your concerns the soon as I can. Moving along, it is important to use these channels of communication responsibly. I am looking forward to get feedback from all of you about our discussion. Connected to our lesson or previous lesson, which was domestic violence, today's lesson is our last for the 4th quarter in Health 9. To bring richer learning experience and clearer context of our lesson, allow me to share with you some photos. Kindly observe carefully. Later on, I will throw some questions based from the presented photos. Here is the first photo. I am 100% that was a very interesting photo. May I remind you again to observe carefully and take note of your observations. Are you ready for the next one? Here it is. Did you learn something new from the photos? I am pretty sure these photos enrich your understanding of intentional injuries. Let us have a quick recall by answering these questions. What have you noticed with these two photos? I have a response coming from Greg. He said that the first photo shows being fat shamed. What else? According to Bea, the girl is receiving hateful words. Very good observation. Indeed, the photo shows a girl being bashed or bullied through social media. How about on the second photo? What can you say about it? According to Lester, the second photo shows a wounded child. Very good observation. Anything else?
Here's a response coming from Raven. She said that it is a possible form of child abuse. Great answer. These photos greatly deal with intentional injuries caused by peers. Intentional injuries are injuries resulting from violence and something you do with the purpose of hurting yourself or others. For our next activity, please refer to your learning activity sheet. Let us have a little mind stretching. I have here questions. You just have to choose the correct answer from the given choices. Are you ready? Here is the first question. Which is not an example of intentional injury? A. Suicide attempt. B. Fraternity hazing. C. Vehicular accident. D. Domestic violence. If your answer is letter C, you got it right. Question number 2. It is an unwanted aggressive behavior among school-aged children that involves a real or perceived power imbalance. A. Bullying. B. Terrorism. C. Parasuicide. D. Kidnapping. If your answer is letter A, you are correct. Looks like you are all warming up. Here is the third question. Which is an example of verbal abuse? A. Teasing. B. Name-calling. C. Taunting. D. All of the above. If your answer is letter D, perfect. Question number 4. It is the act of hurting person's body such as hitting, kicking, pinching, or destroying his or her possessions. A. Physical bullying. B. Cyberbullying. C. Verbal abuse. D. Social abuse. If your answer is letter A, excellent. For others to have a chance to answer, here is the last item. It is sometimes referred to as relational bullying or hurting someone's reputation or relationships. A. Verbal bullying. B. Unintentional injuries. C. Domestic violence. D. Social bullying. If your answer is letter D, very good. Did you get them all? Good job! Those 5 questions are related to our topic for today, which is intentional injuries caused by peers, such as bullying, stalking, and extortion. Let's begin the discussion with bullying. Bullying is an unwanted aggressive behavior. The behavior is repeated or can be repeated over time. Both kids who are bullied or who bullies others may have serious lasting problems. In order to be considered bullying, the behavior must be aggressive and include an imbalance of power. Kids who bully use their power such as physical strength, access to embarrassing information, or popularity to harm others. Repetition. Bullying behavior happens more than once or has the potential to happen more than once. There are different classifications of bullying. These are verbal, social, physical, and cyberbullying. Let's begin with verbal bullying. Verbal bullying is saying or writing mean and nasty things. It includes teasing, name-calling, making inappropriate sexual comments, taunting, and threatening to cause harm. Social bullying. Social bullying is sometimes referred to as relational bullying, hurting someone's reputation or relationships. It includes telling other children to not be friends with someone, spreading rumors with someone, and embarrassing someone in public. Next is physical bullying.
Physical bullying is hurting a person's body or destroying his possessions. It includes hitting, kicking, pinching, spitting, tripping, pushing, taking or breaking someone's things, and making mean or rude hand gestures. Next is cyberbullying. Cyberbullying is a verbal and social bullying done through the use of technology and electronic means. It includes using of social media such as Facebook and Twitter, using of mobile devices, cell phone, and using electronic mail such as emails. The next slide deals with the prevention from bullying. Ways to prevent bullying. Help kids understand bullying. Talk about what bullying is and how to understand or stand up to bullying instead of being a bystander. Keep the lines of communication open. Check in with kids often. Make sure they have a safe space to talk about and their concerns where they know they will be heard. Encourage students what they love. Hobbies, sports, and special activities can help boost kids. Learn to make friends and protect them from bullying behavior. Model how to treat others. Treat others with kindness and respect. Teach kids with your words and attention or action. Also, you may do the high five way. Ignore, talk friendly, walk away, talk firmly, and report. I'll repeat, ignore, talk friendly, walk away, talk firmly, and report. The next intentional injury caused by peers is stalking. Stalking is a pattern of behavior that makes you feel afraid, nervous, harassed, or in danger. It is when someone repeatedly contacts you, follows you, sends you things, and talks to you even when you don't want them to. It is very threatening to the persons being stalked because the behaviors and action of the stalker often invade his or her privacy. Stalking behaviors involves actions such as knowing your schedules, showing up at places you to go, sending mails, emails, and pictures, calling or texting repeatedly, contacting you or posting about you on social media or social media networking sites, writing letters, damaging your property, sending gifts, stealing things that belong to you, and any other action to contact, harass, trap, or frighten you. General safety strategies on how to handle stalking. When it comes to stalking, there are some things you can do to make your life a little safer. Find a safe place to go if someone is following you. Carry your cell phone with you at all times and keep it charged. Trust your instincts. Vary your routes and your routines. Exercise with a buddy. Try not to go to many places alone. Be cautious of what you post online. Consider taking a self-defense class. Create a safety plan. Refrain from responding to emails and messages, and seek counseling. The last intentional injury caused by peers is extortion. Extortion is the act of using force or threats to force people to hand over their money or properties on favors. Extortion can happen outside or near school wherein children are victimized to give up their allowances in exchange for the promise that they will not be beaten up. The act is different from robbery. In robbery, there is a very real and very immediate violence. In extortion, the person may only suffer from fear of harm if he gives to the demand of the one who extorts. What do you do
if you are being extorted. If you feel that you are the victim of an extortion attempt, how do you handle threats of extortion? Always remember the most effective way to deal with extortion or blackmail is to report it right away to your teacher or guidance counselor. And now, to wrap up the lessons we had today, we identified the intentional injuries such as bullying, stalking, extortion, and ways on how to prevent them. It is important to be vigilant at all times in order to avoid any of this to happen. I hope that you will be able to prevent these intentional injuries as well as maintain a healthful behavior that will promote a culture of peace, harmony, and order. At this point, let us check your understanding about our lesson for today. We will have a short quiz. The direction is identify the following intentional injuries. Number 1. It is when someone who is a bully uses insulting or demeaning language to mock, embarrass, or insult another person. Number 2. It is a pattern of behavior that makes you feel afraid, nervous, harassed, or when someone repeatedly contacts and follows you. Number 3. It is the use of physical actions to intimidate and gain control over a target. The physical actions are unwanted by the victim and can either cause damage to their body or possessions. Number 4. It is the act of using force or threat to force people to hand over their money or properties in exchange for the promise that they will not be hurt. And number 5, these are verbal and social bullying done through social media or through the use of social media. I'll be giving you ample time to answer this assessment. Okay, let us try to check your answers. Here is the key to correction. Number 1, verbal bullying. Number 2, stalking. Number 3, physical bullying. Number 4, extortion. And number 5, cyber bullying. I hope you got each item correctly. And for those who did not, there will always be a next time. What is important is you tried hard and you were very honest in answering the question. And for your homework, complete the sentences in your worksheet to form a paragraph regarding what you will do, what you will change, and what you will stop in relation to a violence-free world. You may submit your output online to your teacher or on Friday during the scheduled retrieval and distribution of modules in your school. I hope you have learned a lot today. I am Sir Jello Cordova, your teacher broadcaster for health. Once again, don't forget to watch us live on Facebook from 8 in the morning to 5:30 in the afternoon from Monday to Friday for more radio-based lessons based from the Most Essential Learning Competencies. Please also take time to like and share our Facebook page. That's RTV Tarlac Channel 26. Once again, this has been your teacher Jello saying stay home, stay safe, and never ever let your guard down against COVID-19. Thank you for watching. Until next time, and have a great day.
Ang Moderna vaccine ay ginawa sa United States, mainly funded by the National Health Institute sa US, sa grupo nila ni Anthony Fauci. Kaya in terms of reputation, maganda talaga ang bakuna na to at talagang inaasahan natin na isa siya sa mga bakuna na mas matagal at durable ang protection sa atin. Saan nga ba gawa ang Moderna vaccine? Ang Moderna vaccine ay isang bagong platform ng mga bakuna na ginagamit natin ngayon. Kagaya ng Pfizer na ginamitan ito ng genetic material ng virus using the mRNA. So itong mRNA, nagsisend siya ng signal pag ibabakuna doon sa tao to stimulate para mag-produce tayo ng antibody against the COVID virus. Ito isang bakuna na so far sa mga bakunang ginagawa ngayon against COVID na masasabi natin bagong teknolohiya pero isa sa mga safe and highly effective vaccine kagaya rin ng Pfizer vaccine. So sa indikasyon sa bakunang ito ng Moderna, ang makatanggap lang ay edad 18 pataas. Ang pagbibigay dito ay yung unang dose, katapos yung pangalawang dose after 4th week. So 28 days ang pagitan. Kagaya ng ibang COVID-19 vaccines, ang Moderna ay merong temperaturang sinusunod upang mapanatili ang kalidad ng bakuna. Okay, so ang bakunang ito, yung sa storage, yung hindi pa siya gagamitin, dapat nandun siya sa -60 to -80. Pero pag tatanggalin na siya doon sa storage tapos dadalhin doon sa vaccination site, pwede siyang ilalagay sa room air, room temperature, pero dapat hindi lalampas ng 5 oras na dapat ibibigay siya. Yung sa ice box naman, ma-maintain mo lang yung temperature na yun. -4 yun. Ma-maintain mo lang yun, mga 5 to 7 days yan. So medyo mataas-taas pa naman. Base sa personal na karanasan, napatunayan ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na ligtas at epektibo ang Moderna. Well, I'm one of those that received was vaccinated as early as January of this year because we were attending the inauguration of President Biden, and I was fully vaccinated after 1 month. And it's the best thing that could ever happen to you. You feel liberated. And so Moderna and Pfizer have been proven to be really very effective. It's well worth it because you will feel safer. If there's a little side effect, that's just a little discomfort, but nothing like being safe from being seriously ill or even dying. Isa-isahin natin ang efficacy rate ng Moderna vaccine. Okay, so yung efficacy ay ito yung paraan na ma-evaluate natin na yung ginagawa itong trial, inobserbahan nila yung nakatanggap ng bakuna at yung hindi nakatanggap ng bakuna. At nakita doon sa clinical trial na yung mga nakatanggap ng bakuna kumpara doon sa mga hindi nakatanggap ng bakuna, mas maraming nagka-COVID doon sa hindi nakatanggap ng bakuna. So doon sa clinical trial, interim data, nakitaan na ang Moderna vaccine is effective sa pag-protect us from symptomatic COVID, mild to moderate, 94%. So mataas siya na protection. Doon naman sa mga severe form, 100% ang protection niya. Doon naman sa mga may edad na, kagaya ng 65 years old and above, it ranges from 80 up to 90%. So isa siya sa mga bakuna na maski may edad tayo, kampante tayo na mataas ang protection natin, kagaya din ng mga ibang bakuna na Pfizer at saka AstraZeneca. Tapos across all ages, ethnicity, race, at saka mga comorbidities, nagtala siya ng 85% efficacy rate. Nilinaw din ni Ambassador Romualdez ang mga issue kung bakit tila kakaunti ang supply ng bakuna sa mga maliliit na bansa gaya ng Pilipinas. Many countries, I know that there is an accusation that all the rich countries were able to sort of like hoard all of these vaccines. Well, I guess I wouldn't really call it hoarding, but I guess they were all trying to sort of like making it easier for them to be able to get these vaccines immediately to their citizens. And of course, the United States, being the leading manufacturer or developer of these vaccines, President Biden set out a goal. They're about 3 to 4% short of the 70%, which is supposed to be the herd immunity
in getting people vaccinated to be able to make it safe, so to speak. That is the goal of the world, actually. And the COVAX facility is supposed to help in giving us that kind of herd immunity. And now, since many countries that have been able to get access to these vaccines immediately are now spreading it out. And we're hoping that the speed up of these vaccines being made available to all the countries, especially in our region, in the Asian region, will be coming in more. Patuloy din ang pag-aaral ng mga eksperto tungkol sa booster shot o yung tinatawag na reformulated Moderna vaccine. Yes, no, meron na silang tinatawag na third dose of Moderna na ongoing yung phase 2 trial nila ngayon. No? Ang tawag nito is reformulated Moderna vaccine that contains the variant 351. No? So, ito yung plano nila na after receiving the 2 doses, meron silang isasabay na third dose as booster para lang tumataas ang antibody natin, including against variants of concern. Palagi po nating pakatandaan, sa bawat turok ng bakuna, di lang ikaw ang protektado, kundi maging ang iyong pamilya at komunidad. Ano man yung bakunang ibibigay sa iyo, ito ay subok, ito ay safe, ito ay effective, aprobado to ng Philippine FDA natin, at nakita natin na lahat ng bakuna ngayon ay will prevent severe and critical stage ng COVID. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radio Filipino, 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po si Sir Chester Cura, ang AP Leader ng Aranguren Integrated School High School Department at ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators for Cluster 4 at isang kasalo enthusiast ang inyong segment host dito sa Kasalo sa Radyo. Napakapalad po natin ngayong hapon dahil makakasama natin ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at Teacher in Charge ng Mababanaba High School and also a good friend of mine, walang iba kundi si Sir Harold G. Giam. Magandang hapon, Sir Harold. Hello Sir Chester, good afternoon. Good afternoon. Kasama din po natin ngayong hapon ang napakagaling at napakahusay at ang illustrator ng ating division at Master Teacher 1 ng Hirona North Central School. Walang iba kundi si Ma'am Diana V. Facun. Magandang hapon, Ma'am Diana. Magandang hapon, Sir Kevin and Sir Harold at sa ating mga nakikinig kayo. Alright, so once again, welcome po dito sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa Virtual Project Kasalo sa Radyo. So bago po tayo magsimula sa ating paksa ngayong hapon, batiin muna natin ang lahat ng ating mga nanonood. FB Live ng RTV Tarlac Channel TV Channel 26 at ang mga nakikinig sa DZTC Radio Filipino 828 AM Radio. Mauna tayo sa iyo, Sir Harold. Okay, thank you Sir Chester. Good afternoon po sa lahat ng nanonood ngayon sa ating FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at mga nakikinig sa DZTC Radio Filipino 828 AM Radio. At gusto ko ring batiin ang aking school, ang aming principal si Dr. Reynaldo Doria, ang mga head teachers namin at gayon din ang mga teachers ng Mababanaba National High School at sa lahat ng mga students namin ngayon na nanonood. Hello, good afternoon po. Alright. Sir Harold, maraming salamat. Ngayon naman, Ma'am Diana, batiin mo naman yung ating mga tagapanood ngayon. Okay, magandang hapon po sa ating lahat, sa lahat ng mga kasalo enthusiasts, sa lahat ng mga gustong matuto ng ating history sa Tarlac. Magandang hapon po sa inyong lahat. Binabati ko po ang mga guro at mga principal ng Hirona North District sa pamumuno po ng aming bagong district supervisor na si Dr. Marilyn H. Pascua at gayon din ng aming principal na si Dr. Diana Ayugay. Magandang hapon po sa lahat. Maraming salamat, Ma'am Diana. Of course, binabati ko rin po ang lahat ng nanonood sa Aranguren Integrated School High School Department, lalong-lalo ng aming school head, Ma'am El Matidatu, at ang aming mga head teachers, co-teachers, maging ang aming mga estudyante. Magandang hapon po sa ating lahat. Alright, so tatalakayin natin ngayong hapon ay kung ano ba yung mga nangyari sa panahon ng Rebolusyong Pilipino at Amerikano at maging ang mga iba't ibang mga pangyayari sa panahon ng Amerikano sa ating lalawigan. Alright, so bago tayo magsimula, gusto kong munang malaman kung kailan ba nagsimula ang panahon ng Revolusyonaryong Pilipino at Amerikano at kung ano bang naging dahilan ng pagsiklab ng revolusyong ito. Sir Harold? Okay, yes Sir Chester. Napaka-interesting ng ating paksa ngayong araw na ito. Nagsimula ang panahon ng Rebolusyong Pilipino at Amerikano noong ika-4 ng Pebrero taong 1899. Kung saan hindi inaasahang nabaril ng isang Amerikano ang isang kawal Pilipino na tumatawid sa tulay ng Nagtahan Santa Mesa, Maynila. Ito ang nagsilbing mitya ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Pilipino at Amerikano na humantong sa isang Rebolusyong Pilipino-Amerikano. Alright, Sir Harold. Ma'am Diana, may nais ka bang idagdag sa sinabi ni Sir Harold? Tama si Sir Harold, Sir Chester, na kung saan at that time parang nagpapakiramdaman muna ang mga Pilipino at ang mga Amerikano. Nagkataon naman na itong isang kawal ng Amerikano ay parang trip lang niya na nakita niya yung isang Pilipino na tumatawid sa tulay. Ayun, binaril niya. Yun, siyempre, para siyang
crossfire, nagsisimula lang sa maliit, tapos unti-unting gagapang at gumapang nga yung balitang yon. Kaya ito ang naging trigger. Nag-trigger para simulan ang Rebolusyong Pilipino at Amerikano. Alright, Ma'am Diana. So nabanggit mo na yun yung nag-trigger sa ating mga kababayang Pilipino sa pakikipagdigma sa mga Amerikano, ngunit hindi sila nagtagumpay. So bakit kaya hindi sila nagtagumpay, Ma'am Diana? Ano-ano kaya yung mga dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang ating mga kababayang Pilipino noong rebolusyong ito? Okay, salamat Sir Chester. Kung tutusin, pag ikaw ay mahilig manood ng mga pelikula tungkol sa ating history, mapapansin mo talaga. At even yung mga historiador natin, sinasabi nila na ang mga rebolusyong, mga digmaang ito ay karamihan na ay hindi naging matagumpay. Unang-una ay dahil sa kakulangan ng sandata. Yan. Bakit kulang sila ng sandata? Kasi kung minsan, nung unang panahon, limited pa lang mga baril, bala. So kung minsan pag ginagamit nila ito kapag nagsasanay sila. Pangalawa, hindi dapat nating makakalimutan yung tinatawag nating kasunduan sa Biak na Fato, na kung saan ang isa sa mga kwando na kasunduan ay i-surrender ng mga Pilipino yung kanilang armas. Though hindi lahat sinurrender, so kokonti yung natira. So iyon ang unang dahilan bakit hindi nagtatagumpay. Pangalawa, kung napanood nyo yung pelikulang General Luna, sabi niya doon, yung isa sa mga gusto kong line, sabi niya, mas maigi pa na ang pagkasunduin ang langit at lupa kaysa sa dalawang Pilipino tungkol sa isang bagay. So, nagkaroon po tayo ng mga tampuhan, inggitan sa mga kapwa Pilipino sa pagitan ng mga kawal, sa pagitan ng mga pinuno. Kaya yun, lalong imbis na nagkakaisa tayo nung panahon na yun, ay hindi nangyayari. Pangalawa, ay ang panghuli ay yung pang-aabuso ng mga nasa mataas na tungkol ng mga kawal ng mga Pilipino. So, nakita nyo mga kasama na nung sinishare ko nga ito sa mga estudyante ko, kasi lesson ito ng mga ng grade 6. Sabi niya ng isang estudyante ko, sabi niya, hindi lang pala nung ngayon teacher na hindi nagkakanoan yung mga ibang Pilipino, pati pala noon. Sabi ko, oo naman, sabi ko. Kaya yun Sir Chester ay naging dahilan, kulang ng sandata, hindi pagkakaunawaan ng mga pinuno at mga kawal, at yung panghuli ay yung tinatawag nating pang-abuso ng mga nakakataas na mga pinuno. Alright, tama Ma'am Diana. Yung mga nabanggit mong dahilan o mga epekto na nabanggit ay ito yung mga dahilan kung bakit hindi nga nagtagumpay ang ating mga kababayan noon. Dahil sa panahong iyon, ang dapat nating kailangan talaga ay ang pagkakaisa. Gusto ko yung nag-quote ka ng line, Ma'am Diana, doon sa mga napansin mo. Magandang practice yun kasi talagang love na love mo ang kasaysayan. Okay? Okay naman, ano pa yung mga naranasang suliranin ng ating mga revolusyonaryong Pilipino noong mga panahong iyon, Sir Harold? Yes, ayun nga Sir Chester, no, nabanggit nga kanina ni Ma'am Dayan, no, maliban sa mga kabanan ng mga Pilipino at mga Amerikano, isa pang suliranin na naranasan ay ang pagkakaroon ng panloob na suliranin. Dito nga ay nagkaroon ng sigalot ang bawat mga Pilipino. Dahil inggitan, nakikita nila na gusto nilang makisama sa mga Amerikano. So nagkaroon din ng pagtatraidor sa kapwa nila mga Pilipino. Yes. Alright, Sir Harold. So dahil dun sa mga nangyayari noong mga panahong yon, nais kong malaman, meron bang pamahalaan ang Pilipinas noong mga panahong yon, Sir Harold? Yes, Sir Chester. Dahil nga nabanggit natin kanina, so sa katunayan, ang pamahalang ito ay tinatawag natin na pamahalaang revolusyonaryo. Pero dahil sa pilit na tinutugis ang mga kawal Amerikano, ang mga kawal Pilipino ay nagpalipat-lipat sila ng sentro ng pamahalaan. Alright. So, nabanggit mo, Sir Harold, na nagpalipat-lipat sila ng sentro ng pamahalaan. Ano ba yung dahilan? Bakit sila nagpalipat-lipat? Alam Sir Chester, nagpalipat-lipat sila ng sentro ng pamahalaan sa kadahilan ng upang maiwasan ang mga pagbihag ng mga kawal Amerikano sa kanila dahil nga gusto nilang maiwasan. Ayaw nila na magpasupil, magpabihag sa mga Amerikano.
Alright, tama yun Sir Harold. Okay. So, dahil doon, maraming salamat Sir Harold. Ma'am Diana, nabanggit ni Sir Harold paglipat ng sentro ang pamahalaan noong mga panahong yon. Ngayon, ano-ano yung mga lugar na pinaglipatan ng sentro ng ating pamahalaan noong mga panahong yon? Maaari mo bang Ayan, sabihin? sa ating mga tagapakinig. So, tandaan po natin yung mga lugar na ito. Okay. Ang pamahalang revolusyonaryo ay nilipat mula sa bayan ng Malolos, Bulacan, okay, sa San Isidro, Nueva Ecija. Tandaan natin noong ika-14 ng Abril 1899. Mula dito, inilipat uli sa Kabanatuan ang pamahalang o himpilang militar. Ang bayan na naman ng Angeles ang naging sentro ng pamahalaan noong ika-7 ng Mayo 1899. At ito ay muling nilipat sa bayan ng Bamban noong ika-6 ng Hunyo 1899. Kaya very historic pala ang Bamban mga kasama. At Tarlac naman noong ika-21 ng Hunyo 1899 kung saan nagsanib ang pamahalaan at himpilang militar na tumagal ng halos 4 na buwan. Tandaan natin ito ay nilipat sa Tarlac na halos umabot ng 4 na buwan mula ika-21 ng Hunyo hanggang ika-12 ng Nobyembre ng nasabi ding taon. So, kaya kung iisipin mo, sabi nila ang Tarlac, parang wala masyadong history dyan. Pero titignan mo sa ating pinaglipatan ng pamahalaan ni Aguinaldo, sa pamumuno ni Aguinaldo, ang Tarlac ay isang sa mga pinili ng ating Pangulong Emilio Aguinaldo. Alright, Ma'am Diana. Nakakabilib na ang dami palang pinaglipatan ng sentro ng pamahalaan noong panahong yon. Okay? At eto pa, kasama pala ang Tarlac doon sa mga lalawigang ito. Kaya Yes. naman, nais kong malaman doon sa loob ng 4 na buwan, Sir Harold, ano-ano ba yung mga mahalagang pangyayari ang naganap sa Tarlac noong ito'y naging sentro ng pamahalaang revolusyonaryo? Okay. Yes, Sir Chester. So sa lahat ng mga nanonood, nakikinig sa atin ngayon, pakinggan niyo tong aking sasabihin mula sa naging sentro ng ating pamahalaan. Maraming mga pangyayari, mga lugar at personalidad ang kilala. Isa na riyan ang simbahan ng San Sebastian sa bayan ng Tarlac, kung saan idinaos ang ikalawang kongreso ng pamahalaang revolusyonaryo. Isa pa dito, ang lugar na kinatitirikan naman ng sangay ng pagka-inhinyero ng pamantasan ng Tarlac o yung tinatawag ngayon na TSU o Tarlac State University, ang pansamantalang naging tanggapan ng pamahalaang revolusyonaryo ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Ang lugar naman na kinatatayuan ngayon ng kooperatiba na dating kinatirikan ng bahay ni Ginoong Brooksman na isang Swiso o Swiss ay naging pansamantalang tirahan ni Pangulong Aguinaldo at kanyang pamilya habang sila ay nasa lalawigan. Sa panahong ding ito, nakilala ang tinaguriang bayani ng Tarlac, si General Francisco Macabulos. Isa rin sa masasabi nating makasaysayan ang Kapas National Shrine at ang marker sa Campo O'Donnell sa Kapas Tarlac na nagpapaalala ng kalupitang dinanas ng mga bihag na kawal na Pilipino at Amerikano sa mga Hapones. No, Sir Chester, Ma'am Den, matatandaan ko lang, recently ko lang din napuntahan ang Kapas Shrine at yung marker nga ng Campo O'Donnell sa Kapas kasi bilang isang Tarlakhenyo nararapat lamang na iyong mapuntahan o mapasyalan ang ganitong mga naganap, mga historical places sa ating lalawigan. Sir Chester? Yes, tama yun Sir Harold. Nakakamangha na ang dami palang naging ambag ng lalawigan natin sa kasaysayan ng ating bansa. Right? So ngayon, Ma'am Diana, meron po ba kayong nais na idagdag doon sa mga binanggit ni Sir Harold tungkol sa mga pangyayari na ganap noong panahon ng revolusyonaryong Pilipino at Amerikano? Actually, hindi lang tungkol ito sa anong panahon ng pamahalang revolusyonaryo, Sir Chester, kung saan din, alam mo yung sa Eftaniedo, pag makikita nyo yung isang old building doon, ay isa yon sa mga I think kinatatayuan itong ayon ng M. Luwelier. Ito ay isang piping saksi
noong panahon ng pamahalang revolusyonaryo. Na kung tutuusin, itong building na ito, kung pupunta kayo sana may picture tayo na, papunta tayo sa Novo, may old building doon. At dito unang itinaas ang bandila ng Pilipinas at noong panahon ng giyera. Na kung saan pag makikita mo sa mga group na sa Facebook, group ng mga historian, makikita mo yon. So, dapat din, sana din, Sir Chester at Sir Harold, mabigyan din yun ng marker na kasi akala nila ito lang ay isang establishment. Pero tutusin, ito ay piping saksi ng ating kasaysayan. Alright, Ma'am Diana. Okay, so tama yung nabanggit ni Ma'am Diana. Yun ba yung parang old house sa harap ng Novo? Yes, tama yun. Yes. Yun. Actually, nakikita ko rin yun. Pero actually, yung building yun, Sir Chester, parang hanggang 3rd floor siya. So, alam ni Sir Lambert yan. Tama, hindi ako aware na napakamakasaysayan pala ng building na yun. Maraming salamat sa mga impormasyong na idagdag ninyo, Sir Harold at Ma'am Diana. So nais ko lang ding idagdag na noong mga panahong ito, kaya umabot ng halos 4 na buwan yung pagtagal ng ating pamahalang revolusyonaryo sa ating lalawigan ay dahil tag-ulan. Alright, maraming mga bagyo noong mga araw na yan. Kaya naman tumagal yon ng halos 4 na buwan. So, malaking tulong rin pala ang kalikasan sa mga panahong ito kasi nakakamangha at nakakatuwa na halos lahat ng lugar sa ating lalawigan makasaysayan. Alright? So, ngayon gusto kong malaman, Sir Harold, kumusta naman yung kalakalan sa ating lalawigan noong mga panahong ito? Okay, yes. Thank you, Sir Chester. Sa pagiging sentro ng lalawigan noong panahong iyon, maraming mga mamamayan ang mula sa iba't ibang lugar gaya ng Pampanga, Pangasinan, Maynila, Bulacan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Zambales, Bataan, maging ang lalawigan ng La Union, Ilocos Sur, at Norte, Cagayan at Isabela. So kung mapapansin natin dito, ito ay mga kabilang sa Region 1, which is yung Ilocos Region, yung Region 2, yung sa Cagayan Valley, at of course, yung ating rehiyon, ang Region 3, ang Central Luzon, na tumungo sa ating lalawigan upang makiisa at tumulong sa pamahalaan sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan na kinalaunan at tumira na rin sila dito. So, ganun yung naging sentro ng ating lalawigan sa pamahalaang revolusyonaryo, Ma'am Den and Sir Chester. Alright, Sir Harold, napakadami pa ng mga lalawigan. Halos buong North Luzon ay nagpunta sa ating lalawigan para makipagkalakalan. Pero, nais kong malaman ngayong hapon, ano pa ba yung mga nangyari sa ating lalawigan pagkatapos namang ilipat ang sentro ng pamahalaan sa ibang lugar, Ma'am Diana? Yes, Sir Chester. Alam naman natin na unti-unti na sinasakop na ng mga Amerikano ang mga lalawigan, di ba? So, ang nangyari dito, pagkatapos sa Tarlac, inilipat ang sentro ng pamahalaan sa Bayambang, Pangasinan. Kasi unti-unti na nilang nakukubkob, lumalapit na sila, yung mga Amerikano. Kaya ito ay nilipat sa Bayambang, Pangasinan noong 12 ng Nobyembre 1899. Ay pagkatapos noon ay nilipat uli sa rehiyon ng Ilocos at sa huli ay sa Palanan, Isabela. So ang last na destinasyon ng ating pamahalang revolusyonaryo ay sa Palanan, Isabela, na kung saan yung ating pinuno noon ay doon siya nahuli. Yes. Alright, Ma'am Diana, halos nalibot pala nila yung North Luzon. Dahil yun, naalala ko tuloy yung yung histo tour natin noong mga unang-una, nung nilibot din natin yung North Luzon, kung saan pinuntahan natin yung mga historical places. Alright, so ngayon, nais kong malaman, Sir Harold, dahil nga linipat ng muli ang sentro ng ating pamahalaan, ano naman yung mga nangyari sa ating mga kawal Pilipino pagkatapos malipat yung sentro ng pamahalaan? Okay. So, since Sir Chester, nabanggit kanina ni Ma'am Diana na nagpalipat-lipat sila, so karamihan sa mga kawal Pilipino ay naghiwa-hiwalay at nagtungo sa labas ng kabayanan at kabundukan sa kanlurang bahagi ng ating lalawigan upang bumuo ng hiwa-hiwalay na pangkat ng mga gerilya ayon sa tagubilin ni
Pangulong Emilio Aguinaldo nang siya ay lumipat patungong Bayambang, Pangasinan. At yes, Sir Chester, kasi nga 'di ba sabi ni Ma'am Dayan kanina na ang pinakahuli na lugar ay ang Palanan, Isabela. So nagkaiwa-hiwalay ang mga Pilipino o dahil gusto nila magsarili, yung iba. Alright, Sir Harold. Ano pa yung sumunod na nangyari, Ma'am Diana, sa ating lalawigan pagkatapos nun? Actually, sir, nasakop na nga tayo ng mga Amerikano. So, nung nilipat sa Bayambang hanggang patungo sa Region 1, ay unti-unti na tayong nasakop nito. Kaya, sinimulan nila agad na manukulan sa lalawigan ng Tarlac sa ilalim ng isang pamahalang militar. Tandaan natin pamahalang militar. So, si Kapitan William O. Clark ang naging unang Amerikanong Gobernador General at siya, mula sa ika-12 ng Nobyembre hanggang ika-17 ng Pebrero at napalitan ito ng pamahalang sibil. So nakita natin yung transition from revolution pagiging revolutionary na pamahalaan, ito na ay pinalitan bilang pamahalang sibil. Alright, Ma'am Diana, nabanggit mo yung tungkol sa pamahalaang sibil at pamahalaang militar. Ano ba yung ibig sabihin dito? Pakilinaw nga sa ating mga tagapakinig at nanonood. Okay, so titignan natin kung bakit nagkaroon ng bakit nagtayo sila ng pamahalaang militar. So ang pamahalaang militar ay ang layunin nito ay mapigilan ang pag-aalsa sa bansa at magpanatili ng katahimikan at kaayusan. So pipigilan lang ng pamahalang ito yung sigalot, yung revolusyon, yung awat-awat. So kapag nakaayos na nila at naging tahimik na ito, papalitan nila ito ng pamahalang sibil. So ang pamahalang sibil, ito ay uri ng pamahalan na may layunin naman na sanayin na makilahok ang Pilipino sa pamamahala ng bansa. Parang training ground dito itong pamahalang sibil para yung makipag-join na, yung ma-experience naman ng mga Pilipino na makilahok sa paano pamahalaan ang isang lugar. So, sabi nga nila, bago nakamit ng Pilipinas ang pagiging malayang bansa, ay nag-under muna siya ng pamahalaang sibil. Alright, so malaki pala ang tulong ng mga pamahalaang ito, Ma'am Diana, sa kung anong meron tayo ngayon. Alright? So ngayon, Sir Harold, ano-ano ba yung naidulot ng pamahalaang militar at pamahalaang sibil sa ating bansa? Okay. Yes, sir. Kung matatandaan natin, no, last episode na discuss natin o natalakay natin kung sino ba yung unang naging gobernador politiko-militar at natalakay din natin yung sa pamahalang sibil nga. So ngayon naman, dito sa pamahalang sibil at militar, mula sa pamahalang sibil ay nabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na makilahok na ngayon sa pamamahala at naibahagi rin sa mga magsasaka ang ilang mga lupaing dating pag-aari ng mga Kastila. Nagiging transition na. At nabibigyang halaga ang kalusugan at itinuro na ngayon ang Ingles at kaisipang demokratiko sa mga Pilipino. Kaya ngayon, di ba, halos masasabi natin na ang mga Pilipino ay magagaling talaga at marunong talaga sa pagsasalita ng Ingles. At mula naman sa pamahalang militar, naging mapayapa at maayos ang buong bansa. Dito ipinatupad nila ang sistema ngayon ng edukasyon. Nabuksan ang Maynila. Ayan na nga yung isa sa kailangan natin, yung pandaigdigang kalakalan. At dito ay nakapagpatayo sila ng mga pamahalang lokal sa mga lalawigan at mga bayan. So, yun yung pamahalang sibil at pamahalaang militar. Alright, so napakalaki ang naitulong ng dalawang uri ng pamahalang ito sa pag-unlad ng ating bansa at sa kung anong merong uri ng pamahalaan ang meron tayo ngayon. So nakakatuwang isipin na napakabunga at nag-uumapaw ng ating natutunan ngayon patungkol sa panahon ng Revolusyonaryong Pilipino at Amerikano sa panahon ng Amerikano. Kaya naman, nagpapasalamat ako sa inyong dalawa, Ma'am Diana at Sir Harold, dahil alam kong malaki ang naitambag natin sa ating mga tagapakinig at nanunood tungkol sa naging kasaysayan ng Tarlac sa mga panahong ito. So muli, ako po ang inyong segment host, si Mr. Kevin Chasker M. Cura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School.
At ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators for Cluster 4 at isa ring kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Maraming salamat po. Thank you! Paalam! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng